What's up mga katambayers? Welcome to my vlog. Ayan. So, it's been a long time na hindi ako nakakapag-vlog because of hectic schedule being a teacher sa aking school dito sa Bangkok. Pero ngayon, may time to vlog na kasi yun, vacation, term break, kaya ngayon, ibang content naman ang aking gagawin. Okay? Ang content ko is unboxing tayo ng aking newest kapamilya, kapuso, at kapatid. Yan. Unboxing tayo ng aking nabili. Salamat sa Lazada 10.10. At ang laki ng discount na from 18,000 naging 7,000 siya. So, suma total, it's almost 50 to 51% off niya. So, just came this morning. So, unboxing tayo. Yan. So, i-adjust ko lang muna yung aking video nito. Yun, yan, i-box na natin ito. Excited ako! Ayan siya. Notebook siya. Pakita ko muna sa inyo yung box. Ito, na-open ko na siya. Yan. And isasayin natin kung anong laman niya. Ito is sticker siya dun sa keyboard. Ayan. Any color, any language. Ayan, sticker siya. Diba? Ganda-ganda. Tapos, ayan. Ito naman ay free niya na mouse. Ayan. Wire. Siyempre yung adapter niya. May adapter niya. May casing din siya. And ito na yung ating laptop. Yan. Yan. A notebook. Okay. Ayan. So, nalagyan siya. Yes. First notebook. Tapos siya. Marami guys from 18. Nabili ko na lang siya ng 7 plus. Actually, nag-iipon na talaga ako for my notebook. So, yun. Guys. So, yun. Siguro later ko na siya lalagay ng mga ibang hindi on-rock. It's welcome sa Thai language. Yes! So yan guys. Yes! So I'm so happy na bumato nung first term na sweldo ko dito. And I'd like to just express sa inyo how grateful I am sa Lord sa taas, really. And sa mga
friends ko, mga school colleagues ko, mga Thai teachers, syempre mga estudyante. So, yeah. Actually, meron daw second hand na laptop ko. So, yun na lang, nag-iwan ako na lang sa school para mga workloads galing sa school. Tapos dito lang sa bahay siya. So, yun guys. Really, before I end this vlog, Julie, I would like to say, sa Lord talaga ang salamat ko for giving me this kind of blessing. And I wish you all blessings as well, God, sa inyong lahat na nanonood at makakapanood ng vlog ko. And what I would like to impart to all of you is just may mga pagsubok man sa life natin, pero God will always be there to comfort us. Mahirap kasi hindi kayo nasa shoes ng taong yon, but lahat tayo may mga sufferings, may mga hardships sa life, pero don't forget Him. Sometime mag-kneel tayo, maglaan ng solitude ng time for Him. And one of those days maano mo na, wow, nalampasan ko yung suffering na to. So yun, unboxing ba to? Or ayun, so thank you guys for watching, and I hope na maging okay din ang inyong mga life dyan. And yeah, see you and God bless everyone.